Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Patricio. Taong 1955, San Juan, Siquijor. Itong mga panahong ito, naninirahan ang pamilya ni Patricio sa Siquijor. Kokonti man ang miyembro ng kanyang pamilya, masaya naman sila kahit papaano. Dahil sa nabubuhay ang kanilang pamilya malapit sa dagat, kung kaya't naging pangingisda ang pinagkukunan nila ng hanap buhay. Minsan mang makapalaot ang kanyang ama, wala yung problema sa kadahilan ng may mga tauhan naman silang gumagalaw para maipagpatuloy ang kanilang buhay. Ayon kay Patricio, na sa kabila ng kanilang mga negosyo, hindi pa rin sila tuluyang nakakalaya sa kahirapan gawa ng sugarol ang kanyang ama. Wala naman silang magagawa para pigilan ito dahil aminado silang iyon ang gumagawa ng paraan para sa kanila. Sa ilang taong pananatili ni Patricio sa poder ng kanyang mga magulang, natutunan niyang magsumikap para sa kanyang sarili. Hindi man siya tinadhana para makapag-aral, wala naman yung problema gawa ng papalaki ang kanilang negosyo sa laot. Akala ni Patricio, tuloy-tuloy na ang kanyang ordinaryong pamumuhay, subalit nang dumating ang panahong nagkasakit ang kanilang ina, doon na din nag-umpisang makaramdam ng paghihirap ang kanilang pamilya. Kung saan-saan na nila ito dinala, subalit wala ni isa sa mga manggagamot na kanilang pinuntahan ang nagkaroon ng kakayahan para mapagaling yon ng lubusan. Ayon sa mga mananambal na binisita nila Patricio, mahikang itim ang kumapit sa kanilang ina na merong iba't ibang uri ng sumpa. Maaaring nakuha niya ito sa mga hindi kilalang tao sa Siquijor na kapag nilait mo, karumal-dumal na pangyayari ang magaganap sa buhay mo. Dahil sa lalim ng sumpang bumalot dito, kung kaya't hindi naglaon tuluyan na ding binawian ng buhay ang kanilang ilaw ng tahanan. Sobra-sobrang paghihinagpis noon ang kanilang naramdaman na akala nila'y magtatagal ng sobra. Sa pagdating ng araw ng libing ng kanyang ina, kahit papaano'y nakakabawi na sila. Nakakausap niya pa noon ng maayos ang kanyang ama. Subalit, nang dumating ang puntong nalipasan na ng 9 na araw ang pagkamatay ng kanyang ina, doon na dahan-dahang nagbago ang aksyon ng kanilang padre de pamilya. Kapag umaga, hindi nila yon makausap na parabang palagi lang yung tulala at nais lang matulog. Hindi din yon nakakalabas sa kanilang bahay sa kadahilan ng naging sensitibo ang balat nito sa ilalim ng sikat ng araw. Madalang na din yung sumama sa kanila kapag kumakain, gawa ng parati itong busog kahit wala naman silang nakikitang kinakain ito sa buong umaga. Dahil sa mga pangyayaring yon, si Patricio na muna ang nagsilbing padre de pamilya ng kanilang tahanan. Wala naman siya noong magagawa sa kadahilan ng yun lang ang paraan para maipagpatuloy ang kanilang pamumuhay. Isang araw, habang abala si Patricio sa dalampasigan, bigla niyang nasipat ang kanyang kapatid na nagmamadaling lumapit sa kanya. "Kuya, pinapatawag kayo ni Itay." Bungad na wika nito. "Ngayon na ba? Sige, mauna ka na. Susunod ako kamo. Hihintayin ko lang yung pangatlong bangka natin. Parating na yon." Sagot naman ni Patricio. Nang marinig ito ng kanyang kapatid, tumangulang naman yon at nagmadaling bumalik sa kanilang tahanan. Bago pa man sumapit ang tanghali, nakabalik na nga si Patricio sa bahay nila kung saan tumambad sa kanyang ama na abala sa pagtitingin ng kanilang mga lumang litrato. Sa paglapit niya rito, agad namang bumungad sa kanya ang napakabaho nitong amoy na parabang ilang linggo na yung hindi naliligo. Nahihiya naman si Patriciong ilahad yon sa kanyang ama kung kaya't gumawa siya ng paraan para maging komportable. "Tay,
Pinapatawag mo ba ako? Mahinahong tanong ni Patricio. Oo anak, may mga bagay kasi akong dapat sabihin sa'yo. Hindi ko alam pero pakiramdam ko, susunod na din ako sa nanay mo. Sagot naman ito sa kanya. Matapos nitong magsalita, agad naman yung tumayo habang marahang naglalakad patungo sa kanyang silid. Pagsipat ni Patriciong nagsenyas ito, agad naman siyang sumunod ng walang pagdadalawang isip. Nang marating na nila ang silid ng kanyang ama, dahan-dahan naman itong ipinasara sa kanya ang pinto habang nagsasabi ng, Marami akong bagay na ginawa para maipaghigante ang iyong inay. Pasensya ka na kung hindi ako naging ama sa mga panahong kailangan niyo ko. Sa sobrang pagkalunod ko sa galit, ito lang ang nakita kong paraan para ako'y makatakas sa kalungkutan at makaramdam ng kapayapaan. Ngunit hindi ko alam na habang ako'y naghihigante, papaliit naman ang papaliit ang lupang aking maaaring tapakan. Anak, nasa isipan ko ang mga manggagamot na aking kinalaban. Papatayin nila ako sa oras na ipikit ko ang aking mga mata. Kaya ngayong malakas pa ako, sinasabi ko na sa iyo, kapag ako'y namatay, huwag na huwag mong kukunin ang anumang bagay na mahuhulog sa aking katawan. Nang marinig ito ni Patricio, bigla na lamang siyang natigilan sa kanyang kinaroroonan. Hindi niya lubusang maisip noon kung papaano nangyari ang bagay na yon sa kanyang ama, gayong alam niya sa kanyang sarili na wala naman itong lihim na karunungan na dinadala. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na isa palang ganap na aswang ang kanyang ama sa kadahilan ng sinalo nito ang bertud na minsang tinangan ng kanilang ilaw ng tahanan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napasigaw si Patricio nang masipat niyang dumilat ang mga mata ng kanyang ama at kasabay nito ang mabilisan nitong paglupasay sa sahig. Hindi ordinaryo ang panginginig ng ama niyang yon na halos dumating na sa puntong magkabali-bali ang mga buto nito. Panay din ang ginagawa nitong pagpalo ng kanyang ulo sa sahig na para bang may kung anong bagay siya doong pilit na inaalis. Dahil sa wala namang kaalam-alam si Patricio kung papaano tutulungan ng kanyang ama, kung kaya't wala siyang nagawa, kundi ito ay pagmasdan. Iniwasan niya din noong humingi ng tulong sa mga manggagamot sa kadahilan ng kabilin-bilinan yon ng kanyang ama. Maya-maya pa, tanging pagtulo na lamang ng kanyang luha ang kanyang nagawa nang masipat niyang dumilat at lumuha ang mga mata ng kanyang ama habang dahan-dahan niyong naninigas. Nag-umpisa na ding lumabas ang itim na usok sa bunganga nito, hudyat ng nalalapit nitong kamatayan. Matapos ang mga pangyayari, bigla naman niyang nasipat ang pagtigil ng hininga ng kanyang ama at kasabay nito ang paggulong ng isang bilog na buto sa may bandang tagiliran nito. Napakakintab ng pagkaitim ng butong yon na siya namang mabilisang kumuha sa kanyang atensyon. Takang-taka noon si Patricio sa kadahilan ng papaano nagkaroon ng buto sa lugar na yon, gayong wala namang bulsa ang damit ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman niyang naramdaman ng kanyang mga kapatid na panayang pagkatok sa pintuan ng silid. Bago ito tuluyang buksan ni Patricio, itinago niya ng maigi ang buto upang hindi na yun magawa pang pag-interesa ng mga taong papasok sa kwarto. Nang maisagawa na nila ang burol sa kanilang ama, naging normal naman ang lahat. Walang nararamdamang paghihiganti noon si Patricio sa kadahilan ng wala naman siyang kaide-ideya sa mga nangyari. Akala niya matitigil na ang problema ng kanilang pamilya sa pagkawala ng kanyang ama, subalit makalipas lamang itong mailibing, doon na siya dahan-dahang nakakarinig ng mga boses na nangungusap sa kanyang isipan.
Pilit din niya noong iwinala sa kanyang katawan ng butong kanyang nakuha, subalit sa hindi malamang dahilan, kusa itong bumabalik sa kanyang katawan. Animoy noong mga panahong kinuha niya ito sa bangkay ng kanyang ama, siya na ang naging tagapagmana nito sa ayaw man niya o sa gusto. Dahil sa mga pangyayaring yon, pilit itong tinago ni Patricio. Ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya para maging normal, ngunit hindi niya pa rin kayang mapangibabawan ang tentasyon ng isang demonyo. Isang gabi, habang mahimbing siyang natutulog, bigla na lamang siyang nagising nang makarinig siya sa kanyang isipan ng isang tinig na nagsasabi ng, "Ang gabi ang iyong paghahari. Gumising ka, Patricio. Gumising ka. Ipaghiganti mo ang iyong mga magulang." Matapos itong marinig ni Patricio, agad namang pumasok sa kanyang isipan ang mga katakatakot na sigaw ng kanyang pumanaw na mga magulang. Paulit-ulit nitong tinatawag ang kanyang pangalan na siya namang labis niyang ikabaliw. Halos nais na noong sumigaw ni Patricio ng napakalakas upang maiwaksi sa kanyang isipan ang ganoong mga kaganapan. Subalit kahit anong pilit niya sa kanyang sariling sumigaw, walang boses ang lumalabas sa kanyang bibig. Maya-maya pa, bigla na lamang natahimik si Patricio at kasabay nito ang kanyang dahan-dahang pagtayo habang patuloy na dinaramdam ang labis na paggaan ng kanyang katawan. Paglapit niya sa bintana ng kanyang silid, dali-dali naman siyang tumalon mula roon at kasabay nito ang kanyang pagkaripas ng takbo patungo sa baryo. Sa mismong gabing yon, hinanap niya ang mga albularyong pumatay sa kanyang mga magulang upang maipaghigante ang mga ito. Kahit pilit man noong kinokontrol ni Patricio ang kanyang sarili, wala siyang magagawa sa kadahilanang may kung anong bagay ang nagdidikta ng kanyang mga gagawin. Sa pagdating niya noon sa sentro ng kanilang baryo, agad niyang tinahak ang daan patungo sa lugar ng manggagamot na kanilang pinagpagamutan. Bagaman may mga nakapalibot na pangontra ang buong bakuran nito, nagawa yung malusutan ni Patricio dahil sa nag-uumapaw na lakas ng kanyang bertud. Nang maramdaman ng albularyo ang kanyang pagdating, agad naman siya nitong sinalubong at walang pag-aalinlangang ipinako sa lupa sa pamamagitan ng mga buhay na salita. Dahil sa lakas ng mga usal na pinakawalan sa kanya ng albularyo, wala nang nagawa si Patricio kundi ang mangisay habang patuloy na sumisigaw. "Sino ka? Bakit mo dinadalang bertud ng mag-asawa? Anak ka ba nila? Magsalita ka, demonyo!" Wika ng albularyo habang dahan-dahan siya nitong nilalapitan. Nang marinig ni Patricio ang sinabi nito, buong lakas naman siyang tumingin sa matanda habang sumasagot ng, "Isa ka ba sa mga pumatay sa aking mga magulang? Sabihin mo, isa ka ba sa kanila?" Matapos makapagsalita ni Patricio, bigla naman yung napatitig sa kalangitan habang binibigkas ang mga usal na bumabalot sa kanyang isipan. Pagkabigkas niya ng mga buhay na kataga, laking gulat na lamang niya nang maramdaman niya sa kanyang katawan ang pagpasok ng isang hindi kilalang kaluluwa. Dahil sa pangyayaring yon, tuluyang kumalas ang kanyang kaluluwa sa pamako at ang naging kapalit nito ay ang kaluluwang tinawag ng kanyang isipan. Sa pagtayo ni Patricio sa harapan ng manggagamot, nag-aangil naman itong tumitig sa matanda habang maiging pinagmamasdan ang buong paligid. Pagsilay niya sa manggagamot, nababatuhin naman siya nito ng mga usal. Mabilisan niya yung sinugod ng buong lakas at walang pag-aalinlangan. Halos segundo lang noon ang naging pagitan nang tuluyan na niya itong malapitan na siyang naging sanhi para makalmot niya sa muka ang matanda. Akmang kakagatin pa yon ni Patricio sa ulo,
subalit nagawa ng matandang yon na makailag mula sa pag-atake. Nang mapagtanto ni Patricio na medyo nanghihina na ang kanyang katawan, naisipan na niyang umatras na siya namang hindi pinagkaabalahang habulin ng katunggali niyang matanda. Sapat na para sa matandang yon ang ginawa ni Patricio upang makahingi ng tulong sa iilan niyang kakilalang manggagamot. Aminado ang matandang yon na sila nga ang naging dahilan ng pagkamatay ng mga magulang ni Patricio dahil sa mga karumal-dumal na gawain nito. Alam din ng albularyo na biktima lamang noon ang anak ng mag-asawa, kung kaya't pilit niya yung binigyan ng pagkakataon para mailigtas ang buhay nito. Ilang ulit binisita si Patricio ng mga manggagamot sa tahanan nila, subalit ito lamang ang nagmamatigas na magpatingin. Sa mga araw kasing dumaraan na hawak niya ang bertud ng kanyang ama, nasipat niya ang mga mithiin at pagmamalabis ng mga taong minsan ding nagtangan ng mutsyang yon. Hindi din noon ipinagkaila ni Patricio na nalunod ang kanyang sarili sa mga paniniwala ukol sa mga bagay na paulit-ulit binubulong sa kanya ng kanyang mutya. Dahil sa pagmamatigas noon ni Patricio, napilitan ng mga manggagamot na bantayan ang kanilang tahanan. Para maging ligtas ang mga kapatid nito, pansamantalang kinupkup muna yon ng mga albularyo. Nang mapagtanto ni Patricio na napakaraming albularyo sa labas ng kanilang tahanan, kung kaya't naging mahirap para sa kanya ang humanap ng makakain. 2 linggo din siyang pilit kumakain noon ng lupa, makahanap lamang ng paraan para matakasan ang mga albularyo na nakapalibot sa kanilang tahanan. Sa pagramdam ni Patricio ng panghihina ng kanyang katawan, nagpasya siyang kaharapin ng mga ito, gamit-gamit ang karunungang ibinahagi ng kaluluwa ng kanyang ama. Ayon sa mga manggagamot na saksi noong mga oras na yon, nagkaroon ng abilidad si Patricio na pasapiin ang lahat ng kaluluwa na gumagala sa buong paligid upang gawin yung armas laban sa kanila. Kahit nasa 5 albularyo na noon ang nagtulong-tulong, aminado pa rin ang mga ito na medyo tagilid pa ang kanilang lakas pagdating sa kakayahang ipinapamalas ni Patricio. Maniwala kayo o hindi, kahit napaligiran na nila ng sumpa at mga pangontra ang bahay nito, hindi pa rin yun sapat para mapasuko nila ang binata. Bagaman may kokonting nararamdaman noon si Patricio sa kanyang katawan, hindi niya ito gaanong iniinda dahil sa mga kaluluwang nakasapi sa kanya. Nang hindi na maatim ni Patricio ang ginagawa ng mga manggagamot, buong lakas na niya itong hinarap sa pagsapit ng paghahari ng kadiliman. Bago sumapit ang 9:00 ng gabi, laking gulat na lamang ng mga manggagamot nang tumambad sa kanilang harapan si Patricio. Patricio, kami ito. Mga kaibigan kami ng ama mo. Huwag mo nang pahirapan ang ating mga sarili. Sumama ka sa amin ng matiwasay at nang matulungan ka namin. Sinasabi ko sa iyo, walang maidudulot ang kapangyarihang tangan mo, kundi pagkawasak ng iyong sarili. Habang kaya mo pang gumawa ng tamang pagpasya ay gawin mo na. Isipin mo na lang ang mga kapatid mong umaasa sa iyo at naniniwalang makakapiling kanila ng normal kagaya ng nakaraan. Wika ng manggagamot na minsang binalaka ni Patricio na kitila ng buhay. Nang marinig ni Patricio ang sinabi nito, bigla namang nangibabaw sa kanyang sarili ang kaluluwa ng mga yumao niyang magulang. Sa puntong yon, wala nang nagawa ang mga albularyo, kundi siya ay pagtulungan na pabagsakin. Nang masipat ni Patricio na papalapit na ang mga albularyo, agad naman siyang nag-usal sa kanyang isipan ng mga katagang magpapahintulot sa kanya na makapagpalit ng anyo. Kalaban kayo nila inay at itay. Dapat lang sa inyo mamatay. Kayo ang dahilan kung bakit nawala sila sa amin! Sigaw ni Patricio habang namimilipit ang kanyang buong katawan.
Ilang minuto pa ang lumipas, biglang tumambad sa harapan ng mga albularyo ang nagwawalang dambuhalang kalabaw. Pagsilay nito sa kanila, mabilisan naman sila nitong sinugod ng walang pagdadalawang isip. Halos hindi nila kayang kumprontahin ng derechahan si Patricio sa kadahilanang madali nitong napapangibabawan ang lahat ng kanilang usal at abilidad ng kanilang mga mutya. Dahil sa hindi kaya ng mga albularyo makipagsabayan sa lakas nito, kung kaya't pa isa-isa nilang tinanggalang mga kaluluwang sumapi sa katawan ng binata. Alam nilang kapag naubos nila ang mga kaluluwang nakasapi sa katawan nito, madali na lamang nila yung magagapi. Dahil sa pagkalunod sa galit noon ni Patricio, kung kaya't hindi niya nahulaan ang mga hakbang ng albularyo. Nang mapagtanto niyang kaluluwa na lamang ng kanyang ama ang nakasapi sa kanyang katawan, doon pa lamang niya napagtanto na hindi lang bastang pag-ilag ang ginagawa ng mga matanda. Pagsilay ng mga albularyo na wala ng lakas si Patricio, agad naman nila yung binato ng tigalpo at kasabay nito ang pagpako sa buo nitong katawan sa lupang kanyang kinatatayuan. Sa pagbagsak ni Patricio sa lupa, umatungal yon ng napakalakas, hudyat ng kanyang pagkatalo. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na din yon nawala ng lakas na siya namang naging pabor para sa mga albularyo. Patricio, alam naming biktima ka ng galit ng iyong ina. Hayaan mo, gagawin namin ang lahat para matulungan ka. Wika ng albularyo paglapit nito sa kinaroroonan ng binata. Matapos ang mga pangyayaring yon, tuluyan na ngang nadakip ng albularyo si Patricio. Dinala siya nito sa tagong parte ng baryo kung saan doon siya ginamot para maibalik ang kanyang dating estado. Subalit, dahil sa mga ilusyon ng paghihigante na umiikot sa kanyang isipan, kung kaya't naging mahirap para sa mga manggagamot na siya ay tulungan. Kahit anong lakas ng mga usal nitong ginagamit sa kanya, baliwala yon sa kadahilanang tumututol mula roon ang katauhan at kaluluwa ni Patricio. Makalipas ang 3 buwan, tuluyan na ngang binalot ng hindi kapanipaniwalang sakit ang binata. Bagaman butot balat na ito, patuloy pa rin yung lumalaban sa kanyang buhay. Ayon sa isang albularyo, na sa loob ng 3 buwan na yon, walang kinakaing pagkain si Patricio. Purong lupa at tubig lamang ang tinatanggap ng katawan nito na para bang yun lang ang nakahiligan nitong lantakan. Dagdag pa nito, naging malabo na din para sa kanila ang matulungan si Patricio, gawa ng kahit anong gawin nila, patuloy lamang na nahuhulog sa kadiliman ang kaluluwa nito. Nang tuluyan ng manghina ang buong katawan ng binata, tinalikuran na din siya ng bertud na kanyang pinapangalagaan. Animoy ang bertud na yon ay may sariling pag-iisip na sa oras na maramdaman itong wala ng silbi para sa kanya ang nilalang na nangangalaga sa kanyang kapangyarihan, kusa na yung lilisan. Dahil sa wala ng tulong na tinatanggap si Patricio sa bertud, kung kaya't hindi na din nagtagal ang kanyang buhay. Bago siya namatay, 5 araw siyang pinahirapan ng kanyang katawan para isuka ang mga lupang pilit niyang kinain sa loob ng 3 buwan. Saksi mismo noong mga araw na yon ang albularyo na hindi siya pinabayaan hanggang dulo. Sa pagkamatay nito, ni anino ng bertud walang nakita ang matanda. Hinanap pa nila yon kung saan sa katawan ng binata, subalit bigo talaga silang ito ay makita. Dahil sa wala naman silang magagawa para matagpuan ang bertud, ninais na lamang nila yung ipagsawalang bahala. Kalakip ng pagsasawalang bahala nila sa bagay na yon ay ang panalangin wag na sana itong matagpuan ng mga taong inosente sa lihim na karunungan. Sa pagsapit ng araw ng libing ni Patricio, nangako ang manggagamot sa kanyang mga kapatid na siya ang magsisilbing magulang ng mga ito. Hindi naman noon tumutol ang mga bata
gawa ng wala silang pagpipilian kundi ang dumikit sa albularyo. Magpahanggang sa ngayon, dala-dala pa rin ng mga kapatid ni Patricio ang mga pangyayari na hindi nila makakalimutan. Kahit ulilang lubos sa kanilang mga magulang, lumaki silang may paninindigan at maayos na hanap buhay. Habang tumatanda ang mga ito, hindi pa rin nila makakalimutan si Patricio na minsang naging biktima at nagamit ang kalunos-lunos niyang katawan ng bertud ng kanyang ina. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang awang-awang-awa ako kay Patricio kasi wala namang kamuwang-muwang yung binata eh. Malay niya ba sa history ng mga magulang niya, di ba? Tapos inexplain naman ng tatay niya na huwag kunin yung bertud. Ang kaso lang, yung bertud kasi merong sariling buhay. Nakakatakot yung ganun, yung wala kang magagawa, yung parang no choice ka. Tapos, o ikaw, gusto kitang kontrolin. Wala kang magagawa, kukontrolin kita hanggang mamatay ka. Tapos ang masakit pa nito, ginagamit ng bertud na yon yung parang yung kalungkutan mo. 'Di ba nga parang palaging binubulong sa kanya na gantihan mo yung mga manggagamot kasi sila yung pumatay sa mga magulang mo. Syempre tayo bilang anak, masakit sa atin yun yung alam natin kung sino yung pumatay sa magulang natin. Syempre maski ako siguro gaganti ako kaso nga lang yun yung ginagawa ng bertud para makontrol yung katawan mo. Siguro para din makuha yung kaluluwa mo. Yun yung package na yan. Ang tanong ngayon, nasan yung bertud? Diba? Pwedeng nasa mga kapatid niya pa rin? O talagang tuluyan ng nalusaw ng mga manggagamot? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.